Bilang pagtatapos, bakit namin dapat panoorin ito, Mon? Well, aside sa ito ay nagkikwento ng ating Philippine history, katulad ng formula ng General Luna, ano rin eh, at the end of the day, may entertain pa rin tayo. Marami kasi yung naging historical films na para siyang nagtuturo o nagsisermon. O, ang atake ni Direk Jerrold, kakaiba eh. Nakita naman natin sa General Luna. May comedy, natututo tayo. Ibang flavor ng filmmaking ang Jerrold Tayog Films. Kaya kailangan nilang panoorin to. Things, same question. Why should we watch this film? Because it's our story. And the success of films like Luna and this film will be our success then. Kasi, and it's a kind of film, it's a kind of film where you draw inspiration. You know, and ang gusto namin, kailangan mapanood to para ma-inspire tayo. Malaman natin ang tungkol sa ating sarili at magamit natin yung pagkaalam natin tungkol sa ating sarili para sa kapakanan ng lipunan natin, para sa kapakanan ng ibang tao. And that's the best reason to watch this movie. Pao. Para sa akin, Tito Boy, kailangan mapanood itong pelikulang ito dahil kasaysayan natin ito. At tulad nga ng tagline ng Goyo, natandaan mo kung sino ka. Paano malalaman natin kung sino tayo ngayon kung hindi natin alam kung saan tayo nanggagaling? At hindi kailangan paniwalaan ng lahat ng napapanood natin or mapapanood natin dito sa pelikulang ito. Pero magbibigay ito ng mga katanungan sa atin na pwede tayo mismo ang maghanap ng kasagutan. Jerrold. Actually, parang ganun din siya sa mga sinabi nila. Kasi the whole idea behind making this historical trilogy, hindi lang kasi siya kwento ng mga bida dun sa pelikula. More than the story of Antonio Luna, Gregorio del Pilar, and Manuel Quezon, it's also the story of the audience. So, hindi lang siya pelikula na kinukwento yung buhay nung mga bida, kundi binibigyan siya ng, nagbibigay ng space yung pelikula para makapag-reflect yung audience sa kung sino ba sila. So yun yung, if anything, yun yung ginagawa nung, yung objective ng trilogy, na parang ito yung kwento nila, pero paano mo i-define yung sarili mo base dito sa kwento nila. Tuloy na, Jerrold, sa pangungumbida sa lahat. Nasuportahan tayo at panoorin. Yes, please. Yes, actually, I really hope everyone would support Goyo ang Batang Heneral. Kasi nga, more than dahil pinaghirapan namin, yung objective namin with this kind of film, it goes beyond entertainment. It's something na, it's hopefully a contribution to nation building. That's right. Yeah. Pao, may nais kang idagdag. Imbitahan mo lahat ang iyong mga tagahanga. Siyempre sa lahat ng mga may kilala sa akin. Isn't he so cute? I don't know what to say. Pero sa lahat ng... actually, pati mga kabataan ngayon, ito ay isang pelikula na siguradong hindi kayo mabobore. Ito ay isang pelikula kung saan makikita rin natin ang sarili natin. Makikita natin ang sarili natin hindi lang dahil sa magkakaibang panahon nito, pero dahil ang mga responsibilidad natin minsan ay kalat at mapipili na at tulad ni Goyo na millennial rin nung kumbaga the old millennial ay ganun rin ang karanasan niya tulad natin na marami tayong mga bagay na ginagawa pero hindi na minsan nakakaligtaan natin ang pinaka-importanteng responsibilidad na kailangan nating gawin sa buhay natin.